Okay guys, bago tayo mag-start, panoorin muna natin 'to. Welcome to another episode ng Nils Unboxing, no? So, yung nakita niyong video kanina, shoot namin sa park, no? Kasama ko yung kaibigan ko, si Ron J. Manalastas, no? Napakabait, tsaka supportive. Kahit mainit, tinulungan niya ako, no? So, thank you sa'yo. Thank you ng marami. Ay, papaalam ko lang sa inyo, hindi kami professional na photographer or videographer, no? So, pati sa gimbal, first time lang din namin siya ginamit. So, nag-practice lang rin kami sa bahay. Then nag-research ng konti and then dumiretso na kami sa park. Okay guys, start tayo sa camera setting. Kami, ang ginamit namin is 1080p with 60 fps. No? So, depende yan sa phone nyo. Kami, napili lang namin 1080p with 60 fps kasi yung FPS na yon pag nag-slow mo ka, kahit pa paano smooth pa rin siya. Ito na pwede naman yung lower, pero alam naman natin the higher the better when it comes to quality, no? So kung yung phone mo mababa setting, doesn't matter, pwede pa rin 'yon. Kasi pagiging creative lang naman 'yan no? So huwag kayong mawala ng pag-asa. Yung second na in-adjust namin is yung color ambient niya tsaka yung focus niya, no? So nag-manual kami. So pakita ko lang kung paano niyo gagawin sa camera niyo. For example, naka-video kayo, focus nyo lang for example sa isang spot, kunyari yung mata niya. Tapos hold nyo lang. Makikita nyo maglalak yung camera nyo dun sa certain distance. No? So, kahit lumayo ako o lumapit man ako, yung focus niya ang ganyan lang. So, yung pinaka nasa malayo or beyond this point, iboboke niya yan or ibo-blur niya. No? So, nakalock siya sa ganyang kalayo. Kasi pag naka-automatic yan, alam naman natin yung camera natin mag-a-adjust lang mag-isa yan. No? So, hahanap siya ng subject niya mag-isa. So, kami ginawa naming manual. No? So, even though pwede naman automatic kung ayaw mo komplikado, medyo sabihin natin medyo dramatic lang yung dating pagka nakalock siya sa isang position. So, after nyo na-set yung camera nyo, doon na tayo sa mga moves. No? So, gagawa tayo ng mga moves natin doon. Yung isa sa mga moves na ginawa namin doon is yung parang gumagapang, no? Tawag nila doon yung mga professional is slow rider no? So kami hindi naman professional. So kami gapang lang tawag namin doon, gapang. So makikita nyo doon sa isang part ng video, ang baba nung kuha nung video ng camera, no? So pinapakita niya yung grass at the same time merong portion ng subject kung saan siya pupunta. No, so parang maganda kasi effect nun tapos nakalock ka sa ground, ganyan kalayo, nakalock ka, then pagdating sa malayo, okay na siya or blur na siya. So nagkaroon ng multi-dimensional yung video mo, no? Parang pinapakita mo or pinapa-imagine mo sa mga nanonood na kung gaano kalayo yung pupuntahan mo or gaano kalayo yung subject mo, no? So yung movement na yun is either forward or backward or left or right. So, lagi namang vice versa yun Kung nag-forward ka, may backward yun for sure. Kung nag-left ka, may pa-right din yun, no? So,
pare-pares lang. No? So, at the same time, gumamit kami ng isang subject doon, like yung puno, ay nag-pass through siya sa punong ganon. Wala ko nakita nyo yun. Tapos lumusot sa kabilang side. No? So, very imaginative yung dating. No? Parang nakikita mo, meron talagang distance yung subject from the nanonood. No? So, isa yon sa mga magandang ginagawa pag gagawa ka ng video. Yung isang moves na ginawa natin doon is yung nag-start tayo sa blankong frame yung parang wala doon yung subject. Tapos dahan-dahan siyang aangat, no? So steady ka lang. Dahan-dahan mong itataas yung camera mo gano'n, no? Using your gimbal. So hanggang lumagpas ka sa subject, lalagpasan mo siya hanggang blanco na naman. No? So same thing, pwede rin naman start from taas, pababang gano'n. No? So hanggang mag-zero lahat. Isa sa mga magandang tips dito, lalo na sa ating mga baguhan, mag-start ka lagi ng sobra or malayo. No, for example, ito yung subject mo, mag-pan ka dito. Ganun kalayo, gaganon mo, dahan-dahan. Hanggang lagpasan mo siya. Huwag yung mag-i-start ka kagad na nandun siya kagad. No? So, even na pwede yun. Kung talagang confident ka na sa mga ginagawa mo or matagal mo nang ginagawa, yes, why not? Pero sa ating kasing baguhan, malaking ano yun malaking, alam mo yun, wala kang allowance for error Kasi nag-start ka kagad dun Pagka-start mo, mali agad, mali na yun all the way. Unlike kung nag-start ka dito, pag nakita mong medyo mali yung angle mo, makakapag-adjust ka pa bago ka pumunta sa subject mo. Tsaka yung rating nung pag-move mo very slowly, makukuha mo. Yung isang moves doon, yung push and pull, tawag nila doon So, ako tawag ko doon silip mode, no? Parang ka sumisilip kasi, no? Parang ewan ko lang napansin sa video yung mayroong dinaanan ng mga bulaklak tsaka dahon. No? Parang nag-pass through siya doon So, gumanyan siya, nilagpasan niya yung mga dahon, hanggang lumitaw yung pinaka-subject. No? Dalawa yung clip na yun yung isa pa-pull naman, pa-reverse. No? So, maganda yon. I-lock in mo. It's either mag-lock in ka sa subject mo, ganyang kalapit. Tapos mag-blur yung malayo hanggang mag-pass through ka. Hanggang dito lang yung sharp image niya. Then malabo lahat. No? Or either way, pwede mong i-sharpen yung nasa malayo, nasa subject mo. Tapos yung nandito lahat sa malapit sa'yo is naka-blur siya. No, so very dramatic yung dating. Ako gustong-gusto ko yun yung nagawa namin yun, no. Hindi ko rin na-imagine na ganun pala kaganda. Ang pinaka-pointer lang doon, mag-lock ka ng target mo ng malapit or malayo, basta naka-lock dapat 'yan. At the same time, yung movement mo talaga, yung pagiging slow ng moving mo pag ganyan. No? So yun lang actually na mahirap yung mabagal ka steady ganyan kasi mangangawit ka talaga. Pero once na nagawa mo naman, grabe, ang ganda. Ang ganda nakikita. Yung kayo mismo magbibilib kayo sa creation nyo. Tapos yun lang. Bali, tatlong moves lang yun No? So yung gapang, yung pan left to right, up and down, tsaka yung push and pull. No? Kung titingnan mo, napakasimple, tatlong moves lang. Nakagawa ka na ng cinematic mo. No, ang parang talagang napaka-importante lang doon is yung naka-lock yung subject mo tsaka yung movement mo, napakabagal No, so parang sinisimulate mo yung slow motion mo no. So even though pwede mo naman i-slow mo sa app yun, mas maganda i-slow mo pa rin yung sarili mo. And then mag-adjust ka na lang another slow motion kung gusto mo na siyang gawin or i-edit. Nung binuo na namin yung video niya, dagdag rin kami syempre. Nandun na yung transition. So, yung parang magba-blur siya into another clip. So, para mas maganda lang siya nakikita. Yung slow motion, kasi merong part doon na umakyat ako doon sa statue. Yung naka-focus ng malapit. Bawal yun So, sorry to kay Manong Guard. Hindi ko namang ginalaw yung mga statue mo, Manong. Tsaka nag-ingat din ako yung pag-akyat tsaka pagbaba ko. Pasensya ka na. Yun, nilapitan ko yung statue. So yung, syempre yung sinushoot ko yun dahil bawal nga, mabilis. Hindi ko na ginawa yung sobrang bagal. Mabilis lang, nakitawa nga ng tawa yung kasama ko Ang bilis lang, ginanong ko lang. Tapos pagdating sa editing, nag-slow mo ako ng 50%.
Number one is the sound. Yun ang very crucial. Ano ba yung shoot mo? Masaya ba yan? Party? Adventurous ba yan? Historic ba yan? Very epic ba yan? So number one yun. Yung sound mo dapat maganda talaga yung pipili mo. Very imaginative ka na dapat sa pagpili ng sound. Second, sabayan mo yung beat. Once na nag-beat, bang, palit clip. Boom, palit clip. Kaya yung mga sinut nyo, kunyari may sinut kayong mga 8 seconds, let's say, gumalaw ng konti, huwag nyong i-delete. Kasi magagamit nyo yun eh. Pwede nyong i-cut yung portion na yun eh. Every clip na kinukuha nyo, kahit may mali yan, huwag nyong i-delete. Huwag nyo i-delete agad. Kasi meron angle yan na magagamit nyo. Kahit yung mga 3 to 4 seconds lang na tama, bago kayo umabot dun sa error niya or dun sa biglang nagalaw yung kamay mo, that's okay. Pwede mo naman kasing cut yun eh. Cut mo, tas slow mo ng konti. Maghahaba yung yung video clip mo. So magagamit mo pa rin siya. So huwag kayo delete ng delete. Kaya unless sa puno yung memory nyo, syempre kailangan yung mag-delete. Pero yun lang yung tips kong isa. Huwag nyong i-delete. Tsaka every spot na kukuhanan nyo, kung pwede, do it like twice or 3 times, no? So kumuha kayo ng paganyan, kuha kayo ulit paganyan, kuha na naman kayo paganyan. So parang inuulit-ulit mo lang, no? Wag lang isang beses kasi minsan hindi mo makikita yung error kung sa cellphone mo lang nire-review eh. Minsan pag uwi mo, pag ino-observe mo na, doon mo makikita, or pag nilipat mo na sa computer mo or laptop mo, doon mo makikita meron palang mali. Kaya much better, every spot, meron kang multiple shots, no? Ulit-ulitin mo. Unless you're a pro, no? Kung iba kasi yung mga professional eh, no? Hindi tayo professional. No, sila siguro kaya nila kunin ng isang shot lang. No, tayo kasi mga lang tayo, mga hobbies lang or beginner lang, no? So, wag mong isipin na hindi ka marunong. Kasi wala naman professional na nag-start siya magaling agad eh. Or wala namang professional kahit ano pang profession ng isang taong yan, sigurado nag-fail pa rin yan bago siya natuto o bago niya na perfect yan, no? So tandaan nyo, meron lang isang teacher na pinakamagaling sa buong mundo. Ang pangalan niya failure. Siya ang magtuturo sa inyo. Kaya huwag kayong mahiyang mag-try. Try nyo lang. No? So, hindi dahil napanood nyo sa YouTube or napanood nyo sa kahit kaninong tao or nakita nyo. For example, yung kaibigan mo, ang galing mag-drive. Nakita mo kung paano siya umako ng manibela, paano umako ng cambio, paano umapak sa preno. It doesn't mean na marunong ka rin mag-drive. Diba? You have the idea. Diba? You have the idea, pero hindi ka marunong mag-drive. So, same thing with photo and video and other things, no? Makikita mo sa YouTube ganito ginawa, dali lang pala. 'Di ba? May idea ka, pero hindi ka marunong. Hindi mo alam 'yon. So, gusto mong matutunan 'yon, you have to try it. So, mag-shoot kayo kahit sa bahay lang with your kids, family, brothers, mga kaibigan mo. Doesn't matter kung pangit yung nakuha mo. Doon ka matututo eh. 'Di ba? So, yun yung isa sa mga tips ko sa inyo. Ngayon, kung na-build up mo na yung confidence mo, no? So, maybe that's the time na kailangan mo nang isama yung brothers, sister, mga friends, loved ones, no? So, yayain mo naman sila kahit sa park lang, no? Create a epic memory or epic video. Kasi pag nakagawa ka nun, it will be a everlasting memory for everyone.